Hi guys, good evening. Ayan, lumabas kami ngayon sa hotel namin guys. It's 9 PM na ngayon. Kasi kakagising lang namin kanina alas 8. So, magdi-dinner lang kami guys. So, ayan, naglalakad kami ngayon dito sa street ng Manila guys. Dito banda sa Mall of Asia. Kasi naghanap kami ng restaurant guys for dinner. So, wow, ang dami ng mga Christmas lights dito guys. Very lively dito banda guys sa Manila. Mall of Asia. Daming restaurant dito. So, ayan, saan kaya kami ngayon? Diba? Ang ganda ng Christmas tree nila dito, guys. Ayan. So, gala-gala muna kami ngayon dito. Kasi di pa kami gutom. So, yan, iwan ako na asawa ko, guys. Wow, ang ganda ng ano, guys. Oh, water fountain nila, guys. Tingnan nyo. Wow! Tingnan nyo ang tubig. Wow! Ang ganda, guys. Woo! Wow. So, buong araw kaming naglibot dito sa Manila ngayon guys. Kaya wala lang, wala lang kaming magawa. Naboboard kami sa bahay namin sa Cebu. So ayan, lumipad kami dito sa Manila para gala-gala lang. Nasa labas kami ngayon ng hotel namin dito sa Manila kasi kakagising lang namin guys 30 minutes ago kasi natulog kami mga kaninang hapon kasi napagod kami sa pagala-gala dito sa Manila mula umaga hanggang 5 PM na kami umuwi sa hotel namin guys at pagka-uwi namin sa hotel namin is natulog kaagad kami, nagpahinga kami kasi napagod kami sa kakalibot dito sa Manila. Wala lang kasi nagala-gala lang kami dito sa Manila guys for 2 days. So ayun, natulog agad kami at 8:30 na kami nagising. I mean 8 guys na kami nagising PM. So ngayon lumabas kami para mag-dinner kami guys. Wala pa kaming dinner. So right now naghanap kami ng restaurant. Pero ayan, gala-gala muna kami dito sa street guys. Titingin-tingin. Tapos ang ganda pala dito guys kapag gabi. So ayan, meron silang water fountain dito. Yan. Ang laki ng Christmas tree nila dito guys. Tingnan nyo. Wow! So, ayan yung water fountain nila guys. Wow! Yan. So, hindi ako gutom ngayong gabi guys. Kaso lang itong asawa ko, hindi rin siya gutom. Kaya lang, hindi talaga siya mapalagay.
Kailangan talaga niyang lumabas ng ano, para gala-gala. So, ganyan siya guys. Yeah. It will wet your camera if you go in the middle. Ah? Yeah. Dine in. For the This way no, you have Yeah. a Let's check.
kami ngayon sa Coffee Bean, guys. Coffee shop. Pero meron silang mga food dito. So, I think dito na kami kakain for dinner. So, di kami masyadong gutom. So, order lang kami ng maybe little only. So, I think we're going to just have a drink here, or I don't know kung order ng kakunting snack yung asawa ko, I'll see. So for me, it's okay for me if it's just a drink, but yun nga, hindi ko alam sa asawa ko kung order siya, guys. So andun pa siya sa counter. If you want, I can take you one.